tamang kaalaman, security tips ang aming handog dyan. Bawat aral may magandang dahilan para ligtas ang bawat mamamayan. Hindi lang basta kwento ang dala, kundi gabay na may saysay talaga. Kasama ang mga kabuknoy, sabay tayong matuto ngayon. Taas noo, tama ang landas, kaalaman ng tunay na lakas. Bawat aral ay may halaga para sa kinabukasang maganda. Hoy mga kabuknoy, sabay-sabay tayong umahon. Like at follow, share na rin, Buknoy TV ang inyong kapiling. Hoy mga kabuknoy, good vibes at kaalaman. Sa bawat vlog na mapapanood, may bagong aral na baon. Kung may nag-aalok ng madaling daan, siguraduhing legal ang pinapasukan. Mag-ingat sa mga kalorom na ahensya, suriin muna bago magtiwala. Laging alamin ang tamang proseso para iwas problema sa huli. Kaalaman ng pinakamabisang sandata, yan ang mensahe para sa lahat. Kabuknoy, sama-sama tayo, respeto ang ating panuntunan. Tulong at gabay ang ating layunin.